Yes. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Ronnie Schmigen and welcome to my channel. Oye, sí, de nuevo aquí Rodríguez para ti. ¿Tú sabes qué cosa es el tacatá? ¿Te gusta el tacatá? A mí me gusta cuando las mamitas hacen tacatá. Sa hindi pa nakasubscribe po, subscribe na kayo sa channel ko. At saka pindutin niyo lang po ang notification para kung meron akong bagong video ay ma-notify kayo. Okay? But for today's vlog is magluluto po tayo ng buttered shrimps. Simple lang po ito. Kailangan mo na lang ng isang sibuyas at saka ahos or garlic at saka the main is the butter and the shrimp. Pero okay lang yung may balat. So depende lang kung gusto niyo yung balatan or hindi balatan. So sa akin, try ko na balat. Okay? So let's proceed na po sa mga procedures natin kung paano natin lulutuin ang buttered shrimp. Simple lang talaga. No? May sibuyas, garlic, saka butter, right? And salt and paste. Okay? So later on, I will cook na for our recipe buttered shrimp. So the first step is maglalagay mo na natin yung mantika. Huwag natin ilagay mo na para sa ilalagay muna natin yung bawang at saka yung or garlic at saka yung onions, diba? So para hindi kayo masunod yung butter, gagamit muna tayo ng mga leftover na mantika. So may mantika po ako dito ng adobo. Para at least masarap yung kanin natin. Talaga hindi masyado marami yung mantika. Baka magkulas na yung shrimp is baka may allergy ka. Ilalagyan natin yung mantika. Okay, maliit lang na mantika. Para lang magsuti lang tayo ng magsup. At saka isusunod natin madali lang yung luto. At saka kailangan hindi masyado yung malakas yung apoy po. Kailangan eksakto lang para hindi ma-overcook yung shrimp natin. Saka masarap. Pagkatapos niyan, so ilalagay na natin tapos nang ilalagay na natin ang ating shrimps po. So, kaya ukayin natin ang mabuti. Orange na yung shrimps natin. So, ilalagay na natin yung butter. Ang butter ang magpapalasa ng shrimps. No, ang sarap na. Yun lang po. Para hindi magastos din mahal yung shrimps. So, ita-transfer na natin. Yun lang po, simple steps na lang. Grabe. Isa itong talagang isa sa mga I don't know who you are, and I don't know why you followed me.